Luob mo Philippines, government television reported 2015 an earthquake, the big one is coming. Papapatay kita sa army at sa people. Hindi mo naman kami control, di ba? Sinisoldohan mo lang kami. Kaya hindi mo hawak ang kaluluwa namin. Kaya so fucking hell you bitch. Got a haul. You know understanding the boss now? At wala ka pang binibigay sa aking money ransom. Kaya magbalot-balot ka na. Your wars is never close to worlds. And before the end time. Hello, Philippine 29, disaster the big one. Walang nakakaalam kung kailan darating. But just profile already for believe Christ and what are doing your soul and people is very poor like a money. Kumbaga sa mahirap, walang pera at pobre. So, this is a troubled world for wars. I think it's really walang nakakalam dito. But really are doing to believe other people. Mga pride nyo na pinagdadabot siya kay mga pera o kayamanan o building o man. Hello, Philippine 29, disaster the big one. Walang nakakaalam kung kailan darating. But just profile already for believe Christ and what are doing your soul and people is very poor like a money. Kumbaga sa mahirap, walang pera at pobre. So, this is a troubled world for wars. I think it's really walang nakakalam dito. But really are doing to believe other people. Mga pride nyo na pinagdadabot siya kay mga pera o kayamanan o building o man. Posibleng tumama ang The Big One sa Pilipinas bago ang 2059 ayon po yan sa PHIVOLCS. Gaya sa Turkey, nasa magnitude 7.8 daw ang pinakamalakas na lindol na pwedeng tumama sa bansa at maaari umano itong mag-iwan ng 30,000 casualties. Para pag-usapan yan, magkakasama po natin si Ishmael Narag, ang head ng PHIVOLCS Earthquake and Tsunami Monitoring Division. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon din, Chef. Binulabog ng may kalakasang pagyanig ang ilang lugar sa Metro Manila, Calabarzon at Mimaropa kaninang pasado alas 12 ng hating gabi. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naitala ang magnitude 5.1 na pagyanig sa Lakas City sa Batangas. Tectonic ang origin ng pagyanig, may lalim na 10 kilometro lamang. Naramdaman naman ang lakas ng lindol sa mga sumusunod na lugar. Intensity 5 sa Calaca City sa Batangas, Intensity 4 sa Alitagtag at Cuenca, Batangas, gayon din sa Tagaytay.